kung ipanawas, ya ining luwa kung babalag, karening mata manibag. Mayari na ito? Natapos na lang. Kunin ko sa Nakamta. yung kandi. Walang pera. Huwag mo ay. Nakunti. Ang dagang maso. Ala, lunis pa. Hinagad ni Pinky. Alina ko nung patatsura kisipin ko. Hinagad ni Pinky nawol. Hinagad ni Pinky nawol. Nining birhen na magmalon. Layong siklulod net kinawol. Layong siklud net kinalong. O anak kong inong lawit, o anak kong inong lawit, aslag kang maliklik, ding siya makarong angeles, ding siya makarong angeles. Nung tula kong emudit, bakit lungkot ang pong sakit? Nung teing aslagdat sibol, nung teing aslakot sibol, ningal do amaralumdum, intulang alang kaukol, intulang alang kaukol. Nung teing siglang maragul, ikit din kang apostol. Nung teing tulang makayubo, nung teing tulang makayubo, masiglaping emunano, nung teing maslak akarbong ko, nung teing maslag akarbong ko. Bakit sa ninibong suko, memit mo lang inlupa mo? Bakit sugat ang punglate? Bakit sugat ang punglate? Ting makamal mong katawan, ninumang makakitangal, ninumang makakitangal. Masiraya pilubluban, bungsuking lasang dakal. Inumaning anak na, inumaning anak na, sabi-sabi iluwada, ekaralong apisan na, ekaralong apisan na. Makangunot pakilugda, inglasaning anak da. Sabihan ko ing lungkot na, sabihan pa ing lungkot na, kitang bugtong anak na, simsang deking harapan na, simsang deking harapan na, sablang lasa delana na, minangga inyang mateya. Lupa ning anak na, lupa na ning anak na, nginingatan alam na ya, sugat alam pilatan na, sugat alam pilatan na, lan matino king
kalat na purong bakas na ning siplong na anak ko na muing sangkan anak mo na muing sangkan nanukir kang kasalanan hiniyanda kang peparusan hinyanda kang peparusan di hujung tampalasan alira kakisang galang inyang wananda kakaku inyang wananda kaku simbanda karapanku insanting mo emunano insanting mo emunano balang makakita tao pupuring emamakano kinwararating mabye Harapin mapiye alang nanuking katawan ginisibit rakang mate ginisibit rakang mate kanaku makabiyelumbe iting lasang delanan sa kangeni sibliraka sa kangeni sibliraka detang tao palamara enakatiing saja akan saja lupamu mialiwana menimut lang sa tanpa aliiting lupamu aliiting lupamu malino pakingkar mo pagsalamin ning yato pagsalamin ning yato bakit sa ni Diyos ko mingat mong lati at tuto at siya'y pilidon mo yan ali de tintinggamat mo ali de tintinggamat mo ukupas mo karing tao kaniting pengalili mo kanitang pengalili mo kaya kami pananuki mo at lukang aldo Augusto kasi mas nagmasampa kasi mas nagmasampat malino kapaking perlas malinis alang bakas malinis alang kabas ngini bakit ngini pawang sugat bagya po na amamalas nanutaing lasa mo nanutaing lasa mo ang tinaketibong suko ipadala rake kau
padalara ke kau tau kapan dumalanmu kalameligid ke kayu kaluluna ka anak ko kaluluna ka anak ko o Salvadora puso ko inupang pagpasawan ko inupang pagpasawan ko inupang banding ino akong lalasang indumo itiyak hanggang lasa mo itiyak hanggang lasa mo luminabusong anak ko alam ka basta lupa mo alam ka basta lupa mo itibong sukamate ko ay lasang emunano sigur mulein mule sigur molain mole nung ninong mekapauli kitang sakit mong milyari kitang sakit mong milyari amore intentrire et te bedaver en nunto detang liguran mo nunto detang liguran mo amaldang pepakaya mo ding pili akong lumpo ding pili akong ding lumpo bagit ngeni nanalalo nune ini mong indo mo makanya wala ang sopa siya mo saan yung malupra yan an maragulalasa an maragulalasa o te asinyang dala mabayat alang kadwa mabayat alang kadwa nilupog gaganahan pa inka kong pamakilala maraya ng dasal pala marayo ng dasal pala Loreal seso kang bunga kitang Domingo mako ka kitang Domingo mako ka ngano mo ka kumanal ka lungkot ng tulig sanda ka bungso inyong manaral ka bungso inyong manaral ka ibisang sinagoga kanita pinminwala kanita pinminwala din
samban malawos kakantalang Benedictus kakantalang Benedictus tulara emi palusok kekaginong bungsong luso agad kitang dep-depin kita agad kitang repit kita misalaping nung nanuya itining kabaldugana itining kabaldugana bungso tingge mo karela ban maustang abalura ayak sabi mako kami mako kami kini ko kay bat mong kay bat mong Kaliwang kasita, kaliwang kasita, kipisang batilo, nakataripin uminaraw, taripin uminaraw ka, at lumadong tinok ng ka, at lumadong tinok ng ka. Kaugisan sinagira, kaugisan sinagira, de disipulos mong sinta, ngaramara-gula piyesta, ngaramara-gula piyesta. Bungsu serubang kira bagi kini pawang rasa Yune patapan tunan Yune patapan tunan Lulun mong epipinduan Kiringin dumananda, kiringin dumananda. Miring sakit ang puso kamater kamusta. Nilupangin nanda, nilupangin nanda, ating sumalang dagdag ang disipulos mo pa, ako disipulos mo pa. Bunso makananguita, itinalagkaking lasa. Di Maria Magdalena, di Maria Magdalena, di San Juan Evangelista, makarap la ilang adwa, makarap la ilang adwa, makasap at dalamela, kingirin kitang bulanan. Inikarela sa higang, inikarela siyang paglunos dailan,
Maestro Pasinta, King Maestro Pasinta, Ninupang King Mahal, King Kapilang Paman, Lingkod ng kita nangis, lingkod ng kirong tangis, ni Birhen Maria Lawi, kisang itan emudis, kisang itan emudis, kisubat loob ng tatagis, kinganak ng kapalusin. Deti ng atlong lahat mo, deti ng atlong gamat mo, di na papamakalo, kahit pili ang pulong, kahit pili ang pulong. Ingerang tinibalang, ininamate atao. Bakit gusto inilang, bakit gusto inilang, para mo kailinuan, yaing pilas daitinan, yaing pilas daitinan, imayap mong inasalan, kaya abong sa kaluran. Deti ng mga bidis mo, deti ng mga bidis mo, ninagat ketikiyado, balo ang ikapatalo, balo ikapatalo, Insadang sadang bisan mo, pamanarang tao. Ipinlas da, pemus da, para pagutang panastan, panuntang ka sa kananan, matuliting tebak na, Bengkong anting marpan, maninola pang salamin, bakit di lumiulim? Menamong menatulimpik, hindayang lusin. Deti binting deti binting taliremo, matik mo sa lalawan ko, parating panapisan ko. Bakit sabi ingin ibuso, may
Salam inuludaya kita mati sa pera kinwara gula marawa Ibaksikta epundangan tutungin ka apilasan Yaing pindas doke kayo Ding taong pinanggalan mo Isang api pasalamon Pinipili ang pulong mo Nilakaming amano Yan ang pindas ng ito Di mandang tepayat kaya mo Mingat sila ang tinulong Sablang tinuhin ko kaya ka Keng mundo ka bakit aklong ininan Debing sipulos mong yade Kaluhuran mong ipasan Ngeni managaw metuman Nuniring kekang pisang Ninapagrinatu Kadasyastayan Iluasilang mateo Ampui marosuntala Iwan kini ingat iyo Di naliwanaman Apostoles Minalan Kiniya liwang balayan Kiwa mong panaran Nung lumagat at maglakbet Nilalaris di Pedro Iyan Reza Santiago Apostol ang pinili mo Bakit kita nalalo Busog nilo sa daan mo Bakit sa marakaw Bakit aking marakaw kamatayan Isipan naman ang antayo Bermetang ko'y matero Apostola kaya demo Aldo beni mong katuto Ing panaran mo naman mo Itigil na sa nakika ng disipulo na pasalita mayat na ka tayo ng mga rangan muli yung ka sa baka
siyang makarus, bagit mamutong kang sukso. Ang taliwa pa kanila, babae maglulus kaya ka, malumad lang para nanangis ay kamasa, biretara may pakiya. Mas labing imunano, kalulungin mo, lawang baligdan mo na ako. Bakit pusong may malimlim, hiting lupa, manyamiming, inasambat, pwede ako limlim. Ang pater melis bibig, ikapater kung tamping. Ikaribalan ako, ang iba, esmoso, pinagsugain mo. O Diyos, makanano, meron lahat inuso. Di ko palaming lila, yung panganganak mo kaya ka, tumihibat at tumisdala, tumihipilo siris mo sa amina, anak patin ihiespera. Malino maningning nga ng Marian may bukit, tiyo palang may mululim, resoro menya pero nga ng ingkas may ngamano. Dapat pangayamanan, busong kayo yung kapasintang inuman, salamitang samping, bagiyos kang marangal. Iwan Magdalena, abagas na Ave Maria, ilungkot kinganak ngaging naman ng ingkas na sigot na rin mas mortel. Dungdung yaing lawat, di Maria mismong sinda, dayang makarus papatak, tuturang ibagya, imbigisling Diyos anak. Bapo Diyos ko't anak ko, O Manuel makanan, palaring sintingan mo, tila daging mata mo, makairo
isda, lalo na nung manyabiya, di niya nasisikala, detang mate mabibiyela. Detiwari din damat mo, di dapat pa mikalulu, aboneste sa anak ko. Bakit sa ngeni bunso ko, may turing lang kamaong. O Jesus ang bunso ko, Lorences apakalulu, detiwari dengitis mo, binakat ketikim yato, bakit bisda dong anak ko, ini ng saluso, palayawan kong sagyot, sinugat dapat tindos, dekang tamang subidalo, hidiing nasdang pupus, bawso kong kalukuran, mingang laki akong titangis, maragol ka bungayan, pinggulot mong ampong at yan, mi krus-krusing late, iningin dumis ng lugma, lungkot mo na mistula, inganak na mitnong daya, ing pawas ng mausta, ing mabilog kaya kang luwa. Anak ko pininyo mo, aslag ning meton yato, nganteng tulang emonano, mitong ligaya uniko, kingki kang pamanganak ko. Nung ting tulang bakal, aliya kami nasabihan, nung ting salaning aldo, nung ting aslat ning sikluban, parating panganinuman. Di magkakarentinungan, marapaging Diyos naman, iluwarang ang timuran, laramiging Diyos naman, intagis dahil ninuman. Iwan evangelista, pisan na pong apostol na, emulano intayos na, kibiis makakauya, ang tingin simbitana, bago maestro kumalang, kinukot ko ng guro, nanukang akong karasan, nilupain ka umaral, ginitin ka pilan paman, lumabag.
Kau palayo, iba't kiniro ng ardo, kaya karapamang sigaw, di gumenang ang eniman, ritma niya po ayok na son. Ngeni napipiniwakasan, kinikiang kamatayan, ilugod mo kakundakan, para yung eratan, kini sa lulong pinsan. Nanan kong patang sabihan, ako'y sa pamayambitan, ginukiting kaya kong bangkit, ang biyakan ko ako tumiran, bitis mo ka kung talasan. Ngening marayo ng binya, napuningin at alas, asal daw makasakad kung matula, kaysa lunong makakera, makalilig magpasawa. Ilubang masampa, pepagit mo kauntra, may balagayo kinasla, kipunto ka matas, kikipaksa ng papasya. Ilubang makasilo, ikit kong mas nalado, insang paking sa laminan, ginimitapan king lulan, pawasok ka tangkong latin. Bagong estrong pansintan, binigini ng pangdamang, nilupain ka umarang, nang sumala ka undatan, ginuging sukat tuntunan. Bakit di mo palayo, bakit pinabaliwan, ginulinig kihapisan, pamasit lang yan naman, sa pag-asa mong dilanan. Maria Magdalena, kinritis makakauya, tatamis man yung ditanya, masabi ni Krishna, ang tinigigkas na. Kinangalayan kasabihan, inigulan ng dalanan, nininang propetang banal, si Peter Pederemo, terlalebris, tatangin mo.
Aslabing ba lalaban mo? Nilupain ang upaya, linda ka kulugod na. Niluin pa, nilupain ka kung Ina lang na kasugat ko, uli sa tepat ko. Iba't ako, manakak pa rin ka sa kaloob. Ngayon marabog ng tutok, man kung bitis mo, ipamananggap mo ako. Wawasan ko ako, di nagkakalampakan mo. Ninupanginin ka kung yan, hingin mo't nginitunin, ikaw mabiban oras mo. Hirami akong kaya kang mater, tititulak kung dapat. Bawat ulan hindi ako, bangaslag ng kaladwa ko. Bakit ginumakanan mo? Ngitiyain lalawan ko, alang sukat arapat ko. Detang mandang makarduro, makarap hindi ng Diyos, itang luar ang mamagos. Masalusong ang tendulos, kang Kristo na pamagos. Indong kilala, isukat ng kulakir, sa balasan ng kondelanan. Tuman ng kalamisan, impuso ng merimbag naman. Balang itong inuwanan, Ulinos ang kaluna, sa tiklasang dalalanan. Ibadanan kahit ako sa planeta. Ay, ko na malakang tiyang karintala sa kulit. Tenga tiya sa kulit yan mga ganyan. Maling bina, busuin ka matay, katulad pamamusika ikasal. Kita kong pa magpasawa, iba't pinikirangit mo lang. Lugod ako palayo, yung tinglas suminan, inilangan kung makula. Karandungan kakang mate, ang gawin mo karunira. Bago ang nakaslag na, ningenong yatong bago. Legeres mantentulaku, erang mami asal
Sinapang pagsinta, lungkot at alam kayang Diyos na nakahusay nung tingimala na ningala kong anting bunga inabal kong kinuha daragoy lang ang kayanan alay ang bakastay na nung hindi na nakiyakan at lumaring may baya kanina pa nakdaan ikatala kainanda lingkang iba kaatuba yaring karelang pikyan batuin masda dalamon bakit ang lalong ipinahan aring nagdor aring Gaspar ang po'y aring Baltasar di nagdalang tumaldo kalabing tumabilang kingalong labasan at lumarigig na langan kalitang kakabitan marabungan kang lasa ko busog pa na matin may ulilaw kung mo di ka mabalik uminom o mesanin ang santin Parang mo dapat si Darian, eh, kapag Basura! Sakay ng kit! Ah, Sakay ng kit! Labas ko po. Ano pa rin? Kayo? Pagkilabas lang, madam. Di mo sa gusto ko din kaulan ang manipin inidula lasa ng damanyabin tungkang kita o mangwelen Nito di mo sinampukwan patigit ang taong daan himbirin yayang duwang daan ibirasan ang tulutan Jesus ba naman nagalang mabibingin ako marang inagputan tubog ng anak mo inikot-kot niya itulad ngunit mayat na itinos ni sabang sala Bulot tayo. Nung nangyayawos niya ka, Lorencia ang taong bunga, bakit itinitilas
Marami ata pumunta. Marami pumunta. Darating din. Para. Ano? Ang sabi mo? Sige, darating daw ba? Oh. Baka daw wala ka. Sinabi sa akin. Sinabi niya. Ni parang Ronnie. Hindi ko, tsunak ko mo. Wapin. Pa! Si Papang Karding. O, tala mo amo. Dali ba nagkakintas? O, Raibi, pagwabay ka tambang. Pati may short ka kuya, sabi ako pakarkakan ka. Alin ako, ha? Ika? O, dahil nakumisan siya. Mas kaya, malagkas na ka mo. O, nakumisan siya. Ika. Balong. Balong na yung mag-chok siya ang kabatay. Chok yan siya. Magpalit niya. Ano yung tono ko kasi? Huwag ka na magpalit. Huwag ka na magpalit.
Punta kami, Clark. Mabilis Hindi man malakad yun na kayo. Wala, kailangan ako. Sa SSK. Hindi, iba. Saan eh? Wala akong kailangan sa kanya. Saan mo rin yun? Sa may pupunta? Sa Clark. Bilhin ko lang ng Clark. Bilhin daw yung Clark. Pangalan ko sa'yo yung kalahati. Saan mo rin ang ganda pupunta? Once na. Wala namang bilihan. Hindi, malay mo na. Ano sa akin ang nakalabas yung kotse. Bakit meron ako linggo? Iyayang suli mo, nitang lasa ng kaluluwa. Imaragulalo tani-tani, ibat tayo. Puno tabo kainin, palayong panginig. Nakadidyo pala. Pagpapit ko na kumain. At layo pa rin. Nakabidyo kayo. Ang layo paninimuya, may taong puputang na, imarula tangis na, itang malong mangindo na, kabulino, rulyakera. Ayan. Apoy itang Relation. Apoy itang kirelasyon, kakantarat darawon, kikabuan akong butong, bapakalulukot lingon, karinanak magmalun. Bakit kepo ang bilang ito? Bunsuan, pang pipis. Ganon, tama. Sabayan mo muna. Tama ka. Gusto mani kang tingis, dinundela din postores, kita malumang kakamali, bugso nga na mong karili,
second. Ali. Ay kahulida at lumari malwaya kanilang panganak daka indaw na daraw ginto pila at mira. Di na undangan pinggisanan. Di na undangan pinggisanan. Bungso kong kaya kangarapan. Daralang pilyanganan. Dentaning akong maringmal. Kaya kapinmin inalang. Ulirae mamang kanubong sudik tangaring atlo. Di na ulangan regalo. Pinsupin malaharap mo. Kingkya ka mga anak mo. Uli na ning miniwala, uli na ning miniwala, ding hojong panamara, ketang panaralan mo lang, yuyusok mo sukarela, sablang mayak, ingdak tanda. Maragula kasualo, tetaning maldang o Diyos, king panaral mong makatod, may masakit lang tibubos, ditang hanggang siwalalog. Ano kasi dala? At may kuna kapindan, inagad mo namang likwan, karin minuling marapal, tinuro na kapimene, ketang binatyang balayan. Bungso ko niyang miras ka, inagad pinkwit nandaka, nung nanungkas ang kanana, nga mo nga mungkin malungkot ka, ala po na numan kita malunong kampa ko. Ama. O bakit ngini bungso ko, itain sabi mo ka ko, nga mo manano ko, panitang pamaglako ko, inyang siya kaarap ko. Ano? Bakit bungso ni nanukan, inwandak ka po setang tamong palamara, nanong salamo karela, bakit sa kininyanda ka? Bakit sa bungsong isaak, nanuing salamong depan, ketang karelang sislak, ding hudi yung mga rawak, petere at minurangda. Bungso na nutang salamo, Adonis agagalang ko, pabalo mo na sana ko, kaay pabalo mo na kana ko, bagong ilbukos kalulo, banang mapawing dala ko. Bungso ko'y agkas mo sana, bungso ko'y agkas mo na sana, nung nanungkala ang pera, bakong abalong mausta, banang ibupusing luna,
king kemate mabikasat. Bungsu kong lawit king santing, balalong Emmanuel, itiin wakas napin, king kaya ako pamagbitin, ketang pamangawon kupin. Biyong manyapin iwan, ikasamaan mo naman ing Indonesia na king lume, itulog mo ne pumibe, aninilol buking aldo. Nga naning berde na may lasa, yan na pala wakas na, ning pamananggal kukya ka. Pangapel abong sukong bunga, aslag na din mata. Sa kanipin tinulot, palakpan ng sabaw, barandalan ikutut, malapatawa ng Jesus, timbos kinya tumabilog. Siplutan pinagtandaya, king maputing daralan, ketang kabang dang sidya, karing pinlilan dinaya, Jesus in malabang kena. Sa kakarelang tiyakap, tumbaga lusok sambat, dela pisa na dingagat, tinururian ininakat, paglulusan dangan dinglat. Ibosep ating si Jana, pikutan king bangkena, nung mapupus na imbena, Jesus tubos hing sala, ulining pa kaluluna. Dayuning pikut-kutan da, kang Jesus paksang telaga, iba't king kawana pipak, iba't king pepa kuwana, kabit ng si kapatlegwa, king likaran, banganda. Iti ala pang bakas na, bangke alang pangket sa paglasang tela ganaya, netang banalang makwa, nung mapupus ng bena. Hindi mo nila yung gamit na? Itang taong bininyagan, mawag pasalamat tangan, hindi sama kapayan, insaglatang kasalanan, kinatmusik lumanangan. Inyang malamag ginong Diyos, may katawan taong pupus. Inyang eteya king krus, siklungan na katimbos, uling kaya katalinugod. Inyapit kasakitan na batang meka busking sala, at layong batang minawa, kang ligaya karing banwa, ket kata na isasag,
kekatanay isadya. Ayo bakit sangin inanita pa mo sa ganakan king buritang pagkaruglan ning yato ning kaya kang laman muli mong kaperayanan. Bandi ang tutuing tao nung enit-ene may bayo kaladwanay ang kalulu uluning salang masulo ulyala ning impyerno. Wala akong pagkakita sinabi. Sino nagpadala? Yung binibigay. Meron siya ngayon. Nagpadala siya ngayon. Wala kang gastos. Wala pa naman. Ikaw yung gumamit. Wala kang naman Baso, wala na. Diyan na. Tubig. Yelo, walang yelo dito sa Kailangan mo yung itlog. employment ko na certificate. May sobra ka pa. Isa lang naman. Paano ka na to? Hindi ka na makakakuha niyo sa barangay. Yun yan na yung dalhin mo. Tapos mag-service ka na para may tabi ka dyan. Tapos dalawa pa to sir. Hindi ang tutuning tao nung init-init may bayo kaladwanay ang kalulu isa lang masulo ulyani naling impyerno. Masong motor. Basta. Pure gold. Tao nung iya mamulang sinikat ka palamaran alang taus abininyagan yang buri ng asalan ing darapat kasalanan. Nung bengit aldo isipan ing kayang saliwang asal tingkasingke kang pasanganan ing kayang paninabang king Diyos amit inyapin sa sumisikang ngan lamuking gulot na Joseph at Iwan keta karino man king siping na kanitang pamagdalara Nicodemus abad Mateo ang ganing gemoy tsupa danunan mong pamisadya sisyan mong sablang sala banteng kasangawan mong dumpa kabananing lekaranda sigok-sigok tatangisla ketang lungkot ang darala ni Maria laluya pa banginaning kayas kena inagadaneng binurol king kabaong ing may nyaklong keteng makasadyang aun at tikpandane pinlayon ketang batong misnang dagul yang lungkot na sabyanan neting indong mingilala malugmayaing puso na minimutla yang lupa na gagalanganing gagalag Iwanan ko na dito. Babad ko lang yung konti. Kapag ano ka? So tango.
Kaya isa pa nga, tutuwing tengang, ano pa kasi, tuwing tengang, Tangnan din, may tangnan. yung gusto yun. Ay, yung ngayon, ay yung bago, ay yung sa'yo. Tutuwing may ulilaya. Hindi, yung isa. Tutuwing may ulilaya, la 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 la. Tutuwing ulilaya. Pangatakpan ng anak na. May takpan memang puso na. Yung maragol, lungkot na. Isuli na ang piyat bunga. Nanong makasabi keti, tama? Gana ko na to na. Na ninong makasabi keti, king lungkot na ning na miniwi. Mausaya pinipipi, luwa na ka rin na pepate, minguli lang min sarili. Dinig ba na lamatway na niya ka di pinsana, musiya ka rin bali na, ulining ka balwanda, ka rin na lang layunan da. Ante nining gikas na, king manini sabi na, uwan tutong malungkot siya, antining alang inawa, salamat po kaya kangana. Iwan na pa nga, iwan na paunakan, pangunakan na, impereni natad na ya, karen ito kurula, king sadyang peya punanda, Jesus atim, king sala. Karen laminini, tinuro, bere napakaluluking kuning Ginoo. Iyang nilangan ng tuto, ditang pitong sakramento. Ing lungkot na sa byanda, ning mengilalang induna, inyang karin miras na la, bilik tanda ing likwanda, Jesus gagana kandaya. Laluan niyang yakita na, ing bakas na ning anak na, keta ning pamanampunda, pawaping pagsalbatanda, ing tingis na kamasa. Puso nga na nakumine, ket tingke ka pangalawe, ngeninino pagsalbatan. Bakit ka sa eradisan, king bakas mong leyunanan. Akong kalulungin mo, makapanayaan ko, nukat ako menigino, bakit desanda kayo, king sadyang peyapunan nyo. Kanita pinminulit siya at luyang aldong manayak, uli na ning sinabi na, Jesus anyang dakpandaya, uling tutong tinakot siya. Minyatang-atang lang mine, king berena mapalayo, manyawat ka patawaran, king karelang kasalanan,
Maestro lalikwandengan. Hinagat pengut ng dayak.